Hello mga kakosa, let's cook chicken tofu sisig. I have 2 medium onions. I slice it into small pieces. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Paano po kayo magluto ng sisig? Ano po ba pwedeng isisig? Ayan o, nilagay ko lang sa container. Ito, meron akong leftover chicken na ini-slice ko lang into small cubes. Paki-comment na rin po kung anong mga videos ang gusto nyo pang mapanood. Kahit na anong chicken, pwede nyong gamitin dito. Tofu. Ito yung firm tofu. In-slice ko lang na small cube para madaling iluto. Pinirito ko lang yung sliced tofu into batches. Bali, hinalo-halo ko lang hanggang maging golden brown. Kung hindi pa pala kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe na lang po. Ito sa isang container, naglagay po ako ng liver spread, Maggi Seasoning, mga 3 to 4 tablespoon, lime juice, 3 to 4 tablespoon, ground black pepper, mga 1 tablespoon. Tapos I mix it. Make sure walang mga lumps dun sa liver spread. Then I mix everything up. I mix the onion, chicken, and tofu. Make sure you mix it very well. I slice 3 red chilies. Then I mix it well. On a hot pan, ayan, naglagay lang po ako ng butter. Then I added the chicken and tofu mixture. Inalo ko lang to. In between, nagprito ako ng itlog. Nasa sa inyo na kung ayaw nyo lagyan ng itlog, pero ako gusto ko may itlog. Ayan na po ang finished product, ang ating chicken tofu sisig. Thank you very much for watching.